Boy Bagsik. Shoutout ko si The Putput Show, Team Visayas. Shoutout kay The Putput Show. Yes. Yo, what's up, God? Dito muna tayo kay Boy Ungas. So what's up yung mga kaungas? Nagbabalik naman na hindi pa nakalis. In English, I'm going in Inubaan. I'm back here in Negros. Baliw kaya Kung hindi kayo makaintindi guys, kayo na mag-adjust. Nakakagigil ka. Yun, nandito kami ngayon sa Dumaguete kasama si The Putput Show. Yan si Carabao TV. Galing ha? TV. Supportahan natin yan. Yes. Yan, supportahan mo ako. Supportahan nyo din ako. Coach Katilting. Putput Show. Sinasaludoan kita. Hey! Coach Katilting. Ayun, si Boy Bagsik. Malungkot. Ma-homesick. Wala forever. Bola lang yan. Tulungan ka mo. Ayun guys, as usual, dito pa rin sa Boulevard, Dumaguete. Dito pa rin With sa Carabao Putput Show. Vlogs and Rock and roll to the world. Woo! so, Katiltig, Coach Katiltig na ngayon. Coach Katiltig, ayan, papunta na sila ng Manila bukas. At malapit na yung sa 23 na yung sabong. Wala na, finish na. Oo. Magbubugbog sila ng Tagalog doon. Magbubugbog sila ng Bugin yung mga Tagalog na yan. Boy nga. Tagalog, what's up, all of you. Mga Tagalog. Ayan, mamumugbog sila sa bubusin nila. So, support natin guys. Ayan na kami guys. Pupunta kami sa hindi niya pa napupunta. Oh, Boy Bakal. What's up mga kabakal? Nandito tayo kasama si Kaputput Show. Yes, at saka si Boy Upaw. Wow naman. Wow. Shoutout kay The Putput Show. Ditmatch yan. Ditmatch. Ditmatch yan. Oh, yan yung lalaban sa Ditmatch. Lalaban sa Ditmatch. Kaya sa mga kalaban ko, handa ka na. Kaya ako magbasagan ng mukha para sa'yo. Oh, masagnataan mo. Tagalog yun. Dapat mga Tagalog. Shoutout sa mga Tagalog dyan. Nakakagigil ka. Tagalog dyan. Alright, ayan guys, malapit na. Abangan natin, bakbakan. Yun o. Ayan. Gusto ko ng malakas na kalaban. Oo. MLC yun, umanda ka. Ayan. Boy Bagsik. Shoutout ko si The Putput Show. Yes, yan, laban lang. Laban para sa Bisaya. Siyempre, Visayas tayo. Basta may dugong Visayas guys, palaban. Masagan ng muka, kayang-kaya yan. Supportahan natin si Putput Show, mga katilting dyan. No to fake news. Walang fake news. Walang fake news. Oh, no to fake news daw. Yan mga pogi na Dumaguete guys. Macho Guapito. Macho.